Good day everyone, another Pay Maya tutorial na naman ang ating topic for today. And today, ang ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-upgrade ng Pay Maya account. Well, kung wala pa kayong account, meron tayong tutorial ng how to create account in Pay Maya. Ilalagay ko na lang yung link niyan sa may comment section. Okay, let's start! Dito sa loob ng ating Pay Maya, itap lang natin yung ating profile icon. Mababasa natin dito, open a savings account, send money instantly, and do a bunch more after upgrading. And most importantly, it's free. Now, tap lang natin yan para makapag-proceed na tayo. And dito, itatap lang natin yung next. Pero ito yung mga kakailanganin natin. Kailangan natin ng ating ID and kailangan natin ma-verify ating identity by recording a selfie video. And yung last step, kailangan lang natin i-complete yung ating personal information. Now, para makita nyo na kung ano ba yung mga ID na pwede nyong gamitin, itap lang natin tong complete list here. And eto nga yung mga pwede nyong pagpilian. Driver license, ELIT certification of registration, government office, integrated bar of the Philippines ID, NBI clearance, and more. Now, tap na natin yung next. Nag-back lang ako dito para makapagsimula na tayo. Well, pwede nyo naman i-stop yun para makita nyo yung mga pwede nyo gamitin. And dito, kailangan nyo lang pumili kung kayo ay Filipino adult, I am Filipino below 18 years old, I am foreigner. Well, eto yung akin, I am a Filipino adult. Then, tap ko lang yung next. And dito, ID verification na tayo, tap lang natin yung pinaka-arrow para makapili tayo ng ating gagamitin na ID. And ang pipiliin ko nga dito is yung PhilHealth ID. Yung ID number naman ay makikita nyo yan sa inyong ID and ilalagay nyo lang yan dito. Yung expiration date, optional lang yan. Then, mag-upload lang tayo ng ating picture ng ating ID. Tap lang natin while using the app. And, andito na din yung guidelines sa pagkuha ng inyong ID. Kailangan yung nakalagay sa inyong ID ay kapareho ng mga information na in-enter nyo dito. And, make sure na yung ID nyo ay hindi expired. Kailangan din na malinaw yung pagkakuha nyo sa inyong ID. And i-double check nyo yung photos ng inyong ID kung malinaw pa rin ba yung mga details na nakalagay sa inyong ID. Kung nababasa pa ba. Yung iba kasi medyo malapo na sa sobrang katagalan ng ID nila na gasgas na. Dapat yung ID nyo din nasa tamang position. And ayan, pwede na tayong magsimula. I-X ko na to para makuhanan ko na ng picture yung aking ID. At habang kinukuhanan ko ng picture yung aking ID, kung meron kayong mga katanungan or suggestion content, ilagay nyo lang yan sa may comment section. And huwag nyo na din kalimutan mag-like and subscribe. Thank you! Una na kukuhanan natin yung pinakaharap ng ating ID. Take a photo of the front of the ID. Then after natin dito, yung likod naman. Pwede tayo mag-retake kung sa tingin natin malabo yung ating pagkakakuha. Pero kung naniniwala tayo na malinaw na yan and tama yung position, itap na natin yung use this photo. Now, yung likod naman ng ating ID. Take a photo of the back of the ID. Alright, pag nailagay nyo na din ang inyong ID number, scroll lang natin pataas and dito mag-a-add ako ng aking secondary ID. Tap lang ulit natin yung arrow. Ang pipiliin ko dito, etong police clearance. Eto naman yung aking gagamitin dito. Pwede rin yung voter's ID kung yan yung gusto nyo. Or teen, senior citizen card. Ayan, bahala na kayo kung ano yung preferred nyong gamitin. Same process lang din sa ating primary ID. Kailangan lang natin ilagay dito yung ating ID number. Then, yung expiration date, optional din yan. And, syempre, kailangan ulit natin mag-take ng ating ID photos. Now, kapag meron na lahat yan at na-complete na natin, pwede na natin i-tap yung next.
Alright, magpo-proceed na tayo dito sa pagkuha ng ating liveness video. Dito kailangan na malinis yung ating paligid, malinaw yung mga ilaw. And syempre, kailangan natin i-remove yung ating accessories kung kayo ay nakasuot ng eyeglass or earrings. Tanggalin nyo po yan. And syempre, kailangan din mag-isa nyo lang at walang makikitang ibang mukha sa inyong background. Now, tap na natin yung got it. Tap lang natin para makarecord na tayo na ating video. Allow lang natin yung PMaya para magkaroon siya ng access sa ating camera. And ayan, bago tayo makapagsimula, kailangan muna natin i-enter yung ating password. Na pag na-enter natin, tap lang ulit natin yung login. Or mag-automatic na ata yan. Wait, hintayin lang natin. Tinap ko yung login, then bumalik tayo dito, tap lang ulit natin yung record. Ayan, preparing na. And itatapat nyo lang dito yung inyong mukha. And ayan, meron din instruction dyan. Kapag sinabing blink your eyes, ipikit mo or i-blink mo yung mata mo. Please come closer kapag medyo malayo na para kailangan ilapit natin yung mukha natin para ma-detect talaga nung system ng PMaya. Now, pwede tayo mag-retake kung hindi natin nagustuhan yan, pero itatap na natin yung next. And dito yung personal information natin. Check natin kung meron tayong mga hindi nasagutan. And i-complete lang natin and maglalagay ako ng aking middle name. Date of birth. Yan, i-completuhin nyo lang yan. Then after natin dito, pwede na natin itap yung next. Kung meron kayong mga hindi alam sagutan, huwag kayong mahihiyang ilagay yan sa may comment section at sasagutin namin yan. And ayan, nasagutan ko na lahat. Itatap ko na nga yung next. Almost done na tayo. Dito, review lang natin ang ating application. Kung meron tayong mga mali, pwede natin i-redo yan. Pero okay naman ako, itatap ko na yung submit. And habang naghihintay pa tayo, hintayin niyo din yung mga video na ipapakita ko sa may dulo ng video na to at sigurado magugustuhan niyo yan. Hindi agad-agad maaprubahan yung ating application. Syempre, i-review muna nila yan kung tama ba or magmamatch ba yung mga information na sinabit natin sa ating ID. And maghihintay tayo ng 24 hours. Meron din tayong marireceive na text from PMaya. Alright, hanggang dito na lang ating video for today. Thank you for watching and stay blessed.